Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Air 21. Sagot ko, padala mo! Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ano man ang mga nakaplanong gawin ngayong araw, mahalagang makapaglaan pa rin ang oras sa pag-alam sa lagay ng panahon at mga balita sa loob at labas ng bansa. Sagot na namin yan dito lamang sa Panahon TV. Live tayo mula sa Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center. Ako si Trisha Green ang makakasama niyo ngayong October 25, 2018. Talagang napakagandang pagmasdan ng pagsikat ng araw. Hindi lang to picture perfect na pang-post sa Instagram, kundi hatid din ito ang bitaminang kailangan ng ating katawan. Simulan na ang pagpapapawis dahil ang sunrise natin along Metro Manila ay 5:49 ng umaga at ang sunset naman ay 5:31 ng hapon. Habang papasok sa trabaho ang karamihan ngayong umaga, ang mga may night shift jobs naman ay sinusulit ang pagkakataon para makapagpahinga bago pumasok sa opisina mamayang gabi. Sa iyong pagpasok, masisilayan ang paglitaw ng full moon mamayang 6:11 ng hapon at ang moonset naman ay 6:06 ng umaga. At para maging updated tayo sa lagay ng panahon, live nating makakapanayam si Pag-asa Weather Forecaster, Henner Kitlong. Magandang umaga, Henner. Unahin na natin, ano ba yung maaasahang lagay ng panahon ngayong araw? Maraming salamat, Tricia. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa mga kababayan ko sa Pangasinan, masantos tan maabig ya kabusan at sigayon amin. Ngayong araw po, wala po tayong minomonitor na bagyo o low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Patuloy pa rin pong umiiral ang intertropical convergence zone. Ibig sabihin po nito, ito po ang nakaka-apekto dito po sa may parting Mindanao. At ngayong araw, dahil po sa ITCC, direkta po itong makaka-apekto at magdudulot po ng mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkilat-pagkulog dito po sa Davao Region at sa region po ng South Sargent. Samantalang Metro Manila at nalalabing bahagi po ng ating bansa ay patuloy po itong makakaranas ng magandang panahon. Ang ibig pong sabihin yan, patuloy pa rin po itong makakaranas ng magandang panahon, maaliwalas, yun nga lang po mainit at maalinsangan ang temperatura. Dahilan po dyan pagdating ng hapon o gabi, maaari pa rin po tayong makaranas ng mga localized thunderstorms. Kung ito po yung makita ng ating Doppler radar, isa o dalawang oras bago po ito mangyari, magbibigay po tayo ng thunderstorm advisory. Henner, ayon sa forecast kahapon ay isang bagyo ang ating binabantayan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ano na bang update dito? May epekto na ba ito sa ating bansa? Yes, Tricia, tama yun. May minomonitor po tayo ngayon. Ito pong nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Napakalakas na po itong bagyo. Sa ibang bansa po, kinoconsider na po itong super typhoon. Pero po dito sa ating bansa ngayon, ito po ay nasa 210 kph po yung kanyang lakas na hangin. Kinoconsider po nating super typhoon pag mas mataas po sa 220 kph. Yun naman pong bugso ng hangin itong nasabing bagyo ay nasa 260 kph. As of 3 a.m., ito po ay nasa layong 2,535 kilometers. Silangan po ito ng Central Luzon. Ang international name po nito ay Yuto, subalit pagpasok po nito sa Philippine Area of Responsibility, inaasahan po ng ipapangalan po natin dito ay Rosita. Sa ngayon po, wala po itong epekto sa ating bansa. Kung hindi po magbabago yung bilis at galaw nito na northwest na may bilis na 20 kph, inaasahan po na by Saturday ay makakapasok na po ito sa Philippine Area of Responsibility. I-monitor po natin itong nasabing bagyo dahil nandun po ang possibility na ito po ay magla-landfall. Sa ngayon po, sa base po sa mga datos na nakukuha natin, maari po itong mag-landfall dito po sa may Cagayan area. Maari po yung forecast track po nito halos kasi kaparehas po ng bagyong si Umpong. Kaya't patuloy nating babantayan itong malakas na bagyo na ito at ayon sa tala ng Pag-asa ay magla-landfall sa kalupaan sa susunod na linggo. Henner, bukod sa bagyong U2, binabantayan din natin yung papalapit na hanging amihan sa bansa. Kailan ba mararanasan yung malamig na hangin na dala nito?
Yes, Tricia, sa ngayon po kung mapapansin po natin, yung pong maximum wind dito po sa may Tuguerao area kung saan ang average po dito ay nasa 33 to 35 degrees Celsius. Sa ngayon po, ang maximum winds po dito ay nasa 31 degrees Celsius. So bumaba na po yung temperatura dito po sa may Tuguerao area. So ibig sabihin po niyan, yung pong northeasterly wind flow o yung tinatawag nating amihan ay nakaka-apekto na po. Yun nga lang po, dito lamang po yan sa may parting extreme Northern Luzon. At sa ngayon po kasi hindi pa ganun kalamig ang temperatura dahil sa ngayon po sa may mainland China hindi pa naman po nag-i-snow. Kung nag-i-snow na po sa may mainland China sa may Siberia, doon po tayo makakaranas ng medyo mas malamig na temperatura. Kaya yan din po ang dahilan kung bakit dito po sa Metro Manila ay hindi pa tayo nakakaranas ng malamig na temperatura. Sa ngayon po, mainit pa rin po ang temperatura natin, maalinsangan at mainit dahil ang hangin po ay nanggagaling pa rin po ng Pacific Ocean. Pero po dito sa may extreme Northern Luzon, naapektuhan na po ito ng Northeast Monsoon o yung Northeasterly Surface Wind Flow. By bukas po, kaya next week, by Monday, maaring baka mag-onset na po tayo ng amihan. Para naman sa ating huling katanungan, ano naman yung lagay ng ating karagatan? Meron ba tayong nakataas na gale warning sa mga baybayin ng bansa? Sa ngayon, Tricia, bagamat mayroon pong napakalakas na bagyo tayong minomonitor, dito po sa mga baybayang dagat ng ating bansa, wala po tayong gale warning na nakataas. So ibig sabihin po niyan, ngayong araw, pinapayagan pa rin po natin makapaglayag yung mga mangisda. Kunting ingat lamang po dito sa may bayang dagat ng Luzon at sa silangang bahagi ng Luzon dahil makatamtaman hanggang sa kung minsan ay maalon. Yung nalalabing bahagi po ng ating bansa, banayad hanggang sa katamtaman ng pag-alon. Gaya ng nabanggit ko kanina, ngayong araw, malaya pa rin po makapaglayag ang mga mangisda. Ayan nga po si Henner Kitlong, ang weather forecaster ng PAGASA. Maraming salamat, Henner, sa iyong oras at mga ibinahagi mong impormasyon sa lagay ng panahon. Umpisa pa lamang po yan at magbabalik pa ang Panahon TV. Ang ITCZ o Intertropical Convergence Zone ay isang imaginary line kung saan nagsasalubong ang dalawang magkaibang hangin. Ang isa nagmumula sa Northern Hemisphere at ang isa naman galing sa Southern Hemisphere. Dahil dito, nabubuo ang makakapal na ulap na nagdudulot ng malalakas na pag-ulan at pagkidlat-pagkulog. Kapag nagtuloy-tuloy ang pag-ulan, maaring maranasan ang pagbaha sa mababang lugar o pagguho ng lupa sa mga bulubundukang lugar. Ang ITCZ ay tinatawag ding breeding ground of low pressure area. Ibig sabihin, dito kadalasang nabubuo ang mga sama ng panahon o weather disturbances.